Kumusta mga kalinyero? Salamat sa pagbisita. Alam nyo ba, bata pa lang ako, mahilig na ako mag-swimming. Kaya masaya ako kasama yung mga kaibigan ko pag naliligo kami sa dagat o sa sapa. Kaya sabi ko sa sarili ko, pag ako nagkaroon ng bahay, gusto ko may swimming pool. Kaya yan ang pag-uusapan natin mga kalinyero na kung magkano nga ba magpagawa ng swimming pool. Titignan natin kung ano yung basihan ni Mama Kontraktor doon sa mga presyo na binibigay nila. Hihimay-himayin natin kung ano yung kinoconsider nila sa ganong presyo. Kasi kung tatanungin nyo ako, Engineer, gaano ba kahirap gumawa ng swimming pool? Kung iisipin natin mga kaininyero, parang maghuhukay ka lang, maglalagay ka ng wall, magwa-waterproofing ka, magta-tiles ka, lagay mo ng tubig, okay na. Kaya yun ang titignan natin. Pero disclaimer lang mga kaninyero, yung mga tips na ibibigay ko sa inyo ay base lang yan sa personal experience ko. Ang purpose ng vlog na to ay for information purposes lang. Kung napanood nyo itong vlog na to, ito yung bahay na napresyohan natin. Naisip ko, ano kaya kung lagyan natin to ng swimming pool? Kaya ang ginawa ko, pinuntahan ko yung channel ni RG Sebastian Builders, yung nag-design nito. At nag-comment ako doon sa comment section. Ang sabi ko, parang mas maganda, may pool itong bahay na to. Para kahit maliit lang siya, pero may pool naman. So yun ang sisilipin natin at pipresyohan. Titignan natin kung kakasya pa ba yung budget mo. Sa hindi nakakilala sa akin, ako nga pala si Donald Diñega, isa akong registered civil engineer. So punta na natin ngayon yung channel ni RG Sebastian Builders at panoorin natin yung kanyang vlog. Wow! Stop ko lang dyan mga kaninyero. Kagandahan lang na kahit na maliit yung bahay mo pero may swimming pool kayo, kung halimbawa mayroon kayong bisita at hindi mo kayang i-accommodate doon sa loob ng bahay mo dahil nga maliit lang yung living area mo, pwede kayo doon sa labas mag-usap, pwede kayong mag-barbecue habang nagkukwentuhan. Na-accommodate muna sila, nakapag-relax pa kayo. Continue natin. Diba? Stop ko na dyan mga kaninyero. Kung gusto nyo panoorin yung complete vlog ni RG Sebastian Builders, ilalagay ko yung link sa description sa baba. Bigyan ko lang kayo ng tip kung paano nag-work yung swimming pool. Paano nagiging malinis na para siyang crystal clear yung tubig. Ginagamitan to ng filtration system. At yung main part ng filtration system ay skimmer, drain, jet nozzle o minsan tinatawag tong return, water pump, filter, stopcocks o minsan ball bulb, at yung main switch. So ganito yung function niya mga kalinyero para magkaroon kayo ng idea kung paano siya nagwo-work. Pasok! Ito ngayon mga kaninyero yung skimmer type na swimming pool. Yung normal na makikita nyong swimming pool, kaya tinawag siyang skimmer type dahil nga mayroon siyang skimmer. Makikita nyo itong butas na to, yun yung skimmer. Ang purpose ng skimmer na to mga kaninyero ay para salain yung lahat ng dumi na nakalutang sa tubig. Mapalangis man, plastic, lahat ng dumi na nakalutang. Papasok yung dumi niya rito kasi itong skimmer na to nakakonekto doon sa motor pump. Yung motor pump ngayon, ibabugan niya ngayon sa filter. Pagdating sa filter, ibabalik niya uli doon sa jet nozzle o tinatawag itong return. Kung makikita nyo, pag binuksan nyo to, doon sa loob mayroon siyang basket, kagaya nakikita nyo ngayon. Doon nyo kukunin yung lahat na nakuha niyang dumi, mapadahon, plastic. So yun yung function niya mga kaninyero, from skimmer to water pump, then water pump to filter, filter
to jet nozzle or return. Kaya minsan mapapansin nyo pag nagsuswimming kayo, mayroong lumalabas na tubig sa gilid. Akala natin is nagkakarga siya ng tubig, yun yung galing na sa filter. Kumbaga malinis na siya na tubig na yon. Minsan sarap magpamasahe niyan. Tatanungin nyo ko kung ilang skimmer ang kailangan sa bawat swimming pool. Base sa coverage ng skimmer, every 46 square meter kailangan isang skimmer na yan. Kung halimbawa yung swimming pool mo ay 90 square meter or 100 square meter, dalawang skimmer ang kailangan mo niyan. Ang ginagawa nating swimming pool na 4x6 or 24 square meter lang is more than enough na yung isang skimmer. Tatanungin nyo naman ako paano naman lilinisin yung nasa ilalim ng tubig, kagaya ng buhangin. Yun naman yung gamit ng floor drain. Yung floor drain, maliban sa mag-discharge siya ng tubig, ang mangyayari dyan, nakakunik din yung papunta sa water pump. Yung water pump, ibubugan niya uli sa filter. From filter, pipilterin niya yung tubig, ibabalik niya uli dito sa jet nozzle at ibubugan niya yung tinatawag nating return. So yun yung kanyang circulation naman doon sa floor drain. Kung halimbawa gusto niyo na mag-discharge ng tubig, ikutin niyo lang yung gate valve o yung ball valve, ipapatay niyo papuntang filter, i-discharge naman na yung tubig. So yung double purpose naman yung gamit ng drain. So ito mga karinero, ito ngayon yung infinity pool or minsan tinatawag tong infinity edge pool. Mapapansin nyo mga karinyero, kaya tinawag siyang infinity pool kasi para siyang nagkakaroon ng visual effect na yung tubig niya ay nagme-merge doon sa ocean. Kung halimbawa itong infinity pool naman ay nandoon sa taas ng building, so nagkakaroon siya ng visual effect na nagme-merge naman yung tubig doon sa sky. Kaya parang akala mo walang siyang katapusan. So yun ang infinity pool mga karinyero. Additional tip lang mga karinyero kung saan maganda ilagay yung skimmer. Kung nasaan yung jet nozzle, kung sa harap nun, mas maganda ilagay yung skimmer kasi nga pag bumubugan yung jet nozzle, tinutulak niya ngayon yung tubig papunta sa skimmer. Kumbaga kung may nakalutang na plastic, tinutulak niya papunta sa skimmer o doon sa basket ng skimmer. Pagkatapos doon sa basket, bago dumating doon sa water pump, mayroon pa uli isang screen yon para naman ma-filter yung nakalusot doon sa basket ng skimmer. Kagaya ng buhok, grass, bago niya ngayon ibato doon sa filter para maiwasan na magka-blockage yung water pump. Tapos sa filter naman, pipilterin niya yung tubig, ibabalik na sa jet nozzle. Yung infinity pool, yung location ng infinity pool, makikita nyo minsan yan sa taas ng building at saka yung mga overlooking, kagaya nakikita nyo. Kung tatanungin nyo ako mga kanyero, engineer, magkano naman ba presyo nila mamang kontraktor? Kung mamang kontraktor ang pag-uusapan natin, kung magkano yung presyo nila ng skimmer type at saka ng infinity pool, ang presyo nila mamang kontraktor sa skimmer type ay nag-range sila sa 20,000 hanggang 30,000 pesos per square meter sa skimmer type. Sa infinity pool naman, nag-range sila sa 25,000 hanggang 45,000 per square meter. Minsan mas mataas pa yung sa 45,000 per square meter. Pag halimbawa yung pinapagawa mong infinity pool ay medyo komplikado. Kung halimbawa yung gusto mong infinity pool ay nakalagay doon sa overlooking, tapos gusto mo nakakantilever type, kagaya nakikita nyo, medyo mas mataas pa yan sa 45,000 per square meter. Ang presyo nila mamang kontraktor, kasama na yung labor at saka materyales. Kasama na rin yung warranty na binibigay nila, minsan hanggang 6 years to 10 years, depende sa usapan nyo. Sila na yung magmi-maintain nung pool mo hanggat under warranty. Alam nyo mga karinyero, sila mamang kontraktor, pag nagbibigay yan sila ng presyo, depende yan sa design at saka sa kondisyon ng lupa na paglalagyan nyo ng swimming pool. Ang kala lang natin na ganun lang kadali na maghuhukay ka lang, marami silang kailangan i-consider niyan pag nagdi-design sila ng swimming pool. Kung halimbawa yung lupa nyo ay nasa city, doon nyo ilalagay yung swimming pool nyo. Minsan sa city kasi, mataas yung water level. Ibig sabihin, naghuhukay ka pa lang, wala pang 1 metro, may tubig na. Pag ganyang sitwasyon, gagamit si mamang kontraktor ng mga sistema. Halimbawa, gagamit siya ng submersible pump para i-pump niya o i-discharge niya yung tubig habang naguhukay si mamang labor doon sa swimming pool nyo. Kasi pag may tubig mga karinyero, maapektuhan yung productivity rate nila. Bumabagal yung kanilang trabaho o yung paghuhukay dahil nga nakakasagabal yung tubig. So kailangan wala siya laging tubig. Kaya kailangan yung submersible pump na gagamitin, naka-under siya almost 24/7. So additional cost yan ni mamang kontraktor. Ngayon kung halimbawa naman yung lupa mo ay malambot, pag naghukay kayo ay nagkukulaps yung lupa, hindi nyo magamit yung lupa mismo para gawing pamporma. Kagaya nakikita nyo dyan, yung lupa mismo ang ginamit nilang pamporma kasi nga matigas. Pero kung malambot, hindi nyo magagamit yung lupa. So may ibang proseso. Pwede kayong gumamit ng blockwork, kagaya nakikita nyo, at pwede kayong gumamit din ng concrete wall o ipopormahan mo ng plywood yung wall mismo ng swimming pool. So yun yung mga kailangan i-consider ni mamang kontraktor sa paggawa ng swimming pool. Kaya doon dumidepende sila sa presyo nila. So balik na tayo sa swimming pool na pinipresyohan natin.
Ginawan ko siya ng structural design para ma-quantify lang natin yung materials kung gaano karami yung bakal, yung semento. Ang size ng swimming pool ay pinalaki ko lang ng konti. Ginawa kong 4 meters by 6 meters para okay naman. Kung mapapansin nyo, ang ginamit ko dyan na method ay gumamit ako ng hollow blocks. Iyan yung 3D model ng hollow blocks na igagamitin natin paporma doon sa swimming pool. Kinonsider lang natin na yung lupa ay malambot. Kumbaga hindi natin magamit yung lupa para pamporma doon sa swimming pool or sa wall. Ang ginamit kong bakal dyan ay 12mm. Yan ngayon yung kabuuan ng bakal na gagamitin natin. Tapos gumamit ako ng steel matting pamporma doon sa swimming pool. Sa ibang kontraktor, pag gumamit na sila ng steel matting panggamit ng forma, tinatanggal nila yung bakal ng vertical at saka horizontal. Yung steel matting na mismo yung ginagamit nilang bakal para doon sa wall. At the same time, yun na rin na ginagamit nilang pamporma. Ngayon, kinonsider ko na lang din na may steel matting. At the same time, mayroon siyang vertical at saka horizontal bars para ma-maximize lang natin yung strength ng swimming pool. At the same time, para makuha natin yung tamang presyo. Yung engineer, steel matting ang gagamitin mong pamporma, ibutas-butas yan, lulusot yung semento. Ganito yan mga kaninyero, yung steel matting natin na ginamit dyan ay 2x2 or 2 inches by 2 inches. So kung ito yung steel matting natin, screen siya. Ilalagay natin maraming steel matting, parang papatong-patong natin hanggang sa lumiit yung butas. Ganito yan kung ito ay yung 2x2, isang pirasong steel matting, at pag pinatungan mo yan ng another steel matting, ang mangyayari dyan, yung magiging butas niya ngayon ay magiging 1x1 na lang. Pag pinatungan mo pa uli ng isang steel matting, halos maliit na lang yung butas na matitira. So yun yung gagamitin natin pamporma ngayon para sa swimming pool na to. Pag gumamit tayo ng plywood ng pamporma para siyang concrete wall, kagaya ng ginagawa natin sa paggawa ng basement, ang mangyayari kasi dyan, hindi mo mabuhusan ng monolithic, yung sabay yung wall kasama yung flooring. Kumbaga, hindi mo mailalagay yung forma hanggat hindi nabubuhusan yung flooring. Kaya ang mangyayari dyan, pag nabubuhos kayo, kailangan ng water stopper, kagaya nakikita nyo. Yan yung water stopper. Pero kung gagamit naman kayo ng Shotcrete, katulad itong nakikita nyo, hindi nyo na kailangan ng water stopper. Kasi nga, itong Shotcrete na to, mabubuhusan nyo na yung wall kasama na yung flooring. Monolithic na siya. At the same time, inaayos na rin nila yung profile ng swimming pool, kung ano yung itsura niya, yung design. Kaya maiwasan nyo na rin yung palitada. Ito yung kikinisin nyo yung wall. Kasi nga, dyan pa lang, habang nag-Shotcrete sila, kinikinis na nila yung wall. So halimbawa okay na, meron ka ng design ng swimming pool mo at meron ka na nakausap na gagawa ng swimming pool mo. Ang next step na gagawin natin dyan, ikukuha tayo ng permit. Kung halimbawa naman yung swimming pool mo ay nasa loob ng subdivision, kailangan mong kumuha ng permit doon sa homeowner association. Kung may swimming pool ka kasi, yung demand ng tubig na kailangan mo mataas. Gagamit ka ng water pump, may posibilidad na humina yung pressure ng kapitbahay mo. Pangalawang concern dyan, pag magdi-discharge ka ng tubig, baka hindi kakayanin ng drainage system doon sa subdivision nyo, mag-overflow doon sa kalsada, makakaperwisyo ka rin ng kapitbahay mo. So yun yung mga concern dyan. Kung halimbawa okay ang subdivision nyo, walang problema, ang presyohan ng permit dyan depende sa subdivision. Minsan nag-range sa 5,000 hanggang 10,000 pesos. Pag nakakuha ka na ng permit, kukuha ka na ngayon ng building permit. Sa building permit naman, ang presyohan yan, nag-range yan sa 20,000 hanggang 45,000. Depende sa size ng pool mo at depende doon sa lugar nyo. So may permit na tayo, makapag-mobilize na tayo at mag-start na tayo mag-excavation. Dito sa excavation, ang nakuha kong total volume niya ay 51.24 cubic meter. Imo-multiply lang natin yan sa 550 pesos per cubic meter. Yan yung presyo ni mamang labor sa paghuhukay. Engineer, parang ang baba naman ata ng labor mo sa paghuhukay. Itong 550 pesos, kinonsider lang natin kanina na malambot yung lupa. Tumataas pa yan, depende sa location mo at depende sa klase ng lupa nyo. Kung halimbawa matigas, syempre mas mataas yung presyo ng labor niya. Yung total price niya ngayon sa excavation ay 28,182 pesos. Pag hinukay mo, kailangan mong i-dispose yun. Kaya mayroon din siyang presyo. Ang presyo naman niya ay 20,496 pesos. So ang total price niya ngayon na excavation kasama disposal ay 48,678 pesos. Engineer, gamit ka na lang ng backhoe, makakatipid ka pa. Totoo yan mga kaninyero kung ang hukayin mo ay malakihan. Itong ginagawa kasi nating swimming pool ay 4 meters by 6 meters lang. Nasa 24 square meter or 51.24 cubic meter volume ng huhukayin. Baka nga isang araw lang o wala pang isang araw, tapos niya na. Pag nagrenta kasi kayo ng backhoe, mayroon silang minimum hours na kailangan mong rentahan. Halimbawa, mayroon nagpaparenta na 30 hours yung minimum. Kung baga gamitin mo man siya ng isang oras, 4 na oras, babayaran mo pa rin yung 30 hours. Plus mobilization at saka demobilization pa.
Kaya kung halimbawa maliit lang yung huhukayin nyo, mas practical pa rin yung gagamit lang kayo ng mano-mano o manual. So tapos na tayo maghukay, ang susunod na kukunin natin yung material cost ay itong blockwork o ito yung hollow blocks na gagamitin natin pamporma doon sa isang side ng wall. Sabi ko nga kanina, kinonsider lang natin na yung lupa nyo ay malambot kaya hindi nyo magamit pamporma. Kaya gagamit tayo ng hollow blocks. Dahil nga gagamit tayo ng hollow blocks, kailangan natin ng pundasyon para doon sa hollow blocks. Diyan yung wall footing. Nilagay ko na lang din optional. Pwedeng gamitin mo, pwedeng hindi. So yung total material cost ngayon dyan ay 31,880 pesos. Nandyan yung ilang pirasong hollow blocks, semento, buhangin na gagamitin natin para sa masonry works. Ang sunod naman nating na material cost ay itong gravel beading at saka yung reinforcement. Bago kasi tayo maglatag ng bakal, kakailanganin latagan nyo muna ng graba o itong gravita. Sa ibang bansa, ang ginagamit nito is lean concrete katulad nakikita nyo. Sa Pilipinas, mas tipid kasi yung graba. Kaya yung total material cost naman yan, kasama yung reinforcement at saka yung gravel beading ay 21,759 pesos. Kung mapapansin nyo, mayroon akong 10mm diameter bars, ginamit ko lang yan doon para sa hagdanan. At nandyan din yung GI wire, ito yung tie wire na ginagamit nating pantali doon sa bakal. Pag naglatag na kayo ng bakal, kasabay yan, kailangan nyo ng mga pang conduiting, kagaya ng electrical, tsaka plumbing, yung mga tubo na gagamitin nyo para doon sa drain, para doon sa skimmer, para doon sa mga ilaw. Nandyan din yung presyo ko ng electrical at tsaka ng plumbing ko. Ang presyo naman niya ay 48,700 pesos. Kung mapapansin nyo sa electrical, mayroon akong underwater light. Sa underwater light, yung presyo ko dyan na 9,300, yan yung basic lang na ilaw. Kung medyo gusto mo na magandang ilaw, nagre-range pa yan o maabot pa yan ng 15,000, minsan 20,000 pesos. Isang ilaw lang yan. Ganon kamahal yung underwater light. Nandyan din yung skimmer at saka jet nozzle. Yung skimmer, yung presyo niyan, nagre-range din niya sa 7,000, 9,000 pesos. Depende sa requirements doon sa swimming pool mo. Minsan meron pa nga 15,000 pesos yung isang skimmer. Tapos na natin makuha yung material cost para doon sa reinforcement at saka doon sa electrical at saka plumbing. Ang kukunin naman nating presyo ngayon is yung anong gagamitin nating sistema o ano yung method or option. Tatlo ang ginamit kong option dito para ma-compare lang natin yung presyo. Yung unang option, ito yung formwork type. Ito yung gagamit tayo ng plywood na pamporma. Yung pangalawang option or method, yung gagamit tayo ng steel matting. Hindi natin kailangan ng plywood para pamporma. Yung pangatlong option or method, ito yung shotcrete. Hindi na natin kailangan ng formwork or hindi na natin kailangan ng steel matting. Shotcrete na lang. So sa option 1, ito ngayon yung total material cost para sa option 1, yung formwork type ang gagamitin natin. Kung mapapansin nyo, mayroon tayong water stopper na ginamit dyan. Sa water stopper, yung haba niya sa isang roll ay 15 meters. Sa swimming pool na ginagawa natin, ang kakailanganin lang natin ay 20 linear meters. Sobra-sobra siya sa dalawang rolyo. Ang problema kasi mga kaninyero, pag bibili ka ng water stopper, hindi sila basta-basta nagbibenta ng tingi-tingi o 3 meters, 4 meters lang. Per roll lang kanilang bintahan. Kaya yung sobra natin, gamitin na lang natin next time kung gagawa tayo ng swimming pool. Sa pangalawang option naman, ito yung steel matting na gagamitin natin. Hindi tayo gagamit ng plywood, hindi tayo gagamit din ng water stopper. Kasi sa steel matting, kaya mo nang buhusan yung wall kasama yung flooring. Kumbaga monolithic na siya. Pero kung mapapansin nyo, mayroon tayong cost para sa plastering. Kasi pag naggumamit ka ng steel matting at nagbuhos ka, yung finish niya ay sobrang rough talaga. Sila nang bahala dumiskarte kung paano nila patitibayin yung plastering. Ang total material cost naman nito ay 43,560 pesos. At yung pangatlong option, ito yung shotcrete na gagamitin natin. Ang problema lang kasi sa shotcrete, kailangan mo magrenta. Kumbaga yung renta niya ay may presyo din. Ang renta ng shotcrete nag-range yan sa 2,500 hanggang 3,000 pesos per square meter. Base to sa nakausap ko. Pero tumataas pa to, depende to sa location mo. At nag-a-add pa yan sila ng mobilization at saka demobilization. Sa ngayon, ang presyo lang natin is 3,000 pesos. Base lang doon sa nakuha nating information doon sa nagpaparenta ng shotcrete. Kaya yung total price niya ngayon ay 153,000 pesos para lang sa rental ng shotcrete. So nakuha na natin yung material cost para sa mga method na gagamitin natin. So ang sunod naman na kukunin natin ngayon is yung presyo ng konkreto tsaka yung waterproofing. Yung total material cost ngayon dyan, yung concrete tsaka yung waterproofing ay 86,192 pesos.
Tip ko sa inyo sa waterproofing, hindi yung waterproofing na ginagamit natin sa bahay. Mayroon talaga silang specific na waterproofing para sa swimming pool. Ang sunod na kukunin naman natin na material cost is yung tiles, adhesive, grout, at saka yung equipment na gagamitin natin. Kasi nga gagamit tayo ng filtration system. Kung mapapansin nyo, yung tiles dyan, ang ginamit natin is 33.3 by 33.3. Tip ko sa inyo mga kaninyero, hindi yung tiles na ginagamit natin sa bahay. Mayroon talaga silang specific na tiles para sa swimming pool. Ang presyo ng tiles ay nagre-range sa 116 pesos hanggang sa 165 pesos. Depende yan sa klase ng tiles na babibili mo. Minsan medyo mayroon pang mas mataas pa dyan. At tip ko pa sa inyo, pag gagamit kayo ng adhesive, ang kunin yung adhesive yung heavy duty. Ganon din sa grout, ang gamitin nyo is yung epoxy type para kapit na kapit talaga yung tiles doon sa wall. Hindi siya basta-basta matutuklap. Sa filter naman, may tatlong filter na ginagamit. May tinatawag silang sun filter, mayroong DE filter, ito yung diatomaceous earth. Hindi ko alam kung tama yung pronunciation ko. At yung pangatlo, yung cartridge type. Ang presyo naman nito ay nag-range sa 30,000 hanggang 65,000. Minsan may maroon pang mas mahal. Depende sa filter na kakailanganin mo sa swimming pool. Sa water pump naman, ang presyo nito ay nag-range sa 20,000 hanggang 30,000. Minsan 60,000 pesos. Depende sa laki ng water pump na gagamitin mo sa pangangailangan ng swimming pool mo. Tip ko pa sa inyo mga kaninyero, kung magpapagawa kayo ng swimming pool at bibili kayo ng equipment, lumapit kayo doon sa mga professional, sa gumagawa talaga ng swimming pool. Kasi may alam nila kung gaano kalaki yung filter, gaano kalaki yung water pump na kakailanganin mo. Hindi ka lang basta-basta na maglalagay ka lang dyan ng 1 horsepower, 2 horsepower na water pump, tapos yung filter mo, hindi sila nagtutugma. Ang mangyayari kasi dyan, malaki yung water pump mo, maliit yung filter mo, masasakal yung filter mo, madaling masira. Kaya mas maganda para makatipid ka at sigurado ka sa pinapagawa mo na hindi masasayang yung pera mo, lumapit kayo doon sa mga professional na gumagawa ng swimming pool. So yung total material cost ngayon kasama yung equipment ay 133,230 pesos. So nakuha na natin yung mga basic material cost at saka yung option na kakailangan natin. So ngayon, kukunin na natin yung total budget cost base doon sa mga option na ginawa natin. Yung option 1, option 2 at saka option 3. Kasama na yung material cost para makumpare nga natin ngayon kung magkano kalalabasan ng presyo niya to. Ito na ngayon yung summary na nakuha natin ng mga presyo. Nilagay na natin dyan yung formwork type, yung presyo na nakuha natin sa option 1. So yung total material cost niya kasama yung formwork, 450,594 pesos. Engineer, ano yung 10% additional? Add lang tayo ng 10% para doon sa miscellaneous kasi gagamit din tayo ng concrete mixer, bibili tayo ng mga pala, yung mga equipment na mga maliliit at mga magagastos mo sa site, dyan natin kukunin. Kaya naglagay tayo ng 10% para doon sa miscellaneous. So nakuha na natin ngayon yung total material cost sa option 1. Ito naman ngayon yung labor cost. Nilagay ko na rin dyan yung excavation cost kasi excavation is a labor cost. Sa nakuha natin kanina na 48,678 pesos. Tapos yung labor cost niya ngayon ay 50% sa material cost. Hey, engineer, parang mura naman ata yung 50% mo. Itong 50% mga kaninyero, kinonsider lang natin na yung swimming pool natin ay simple lang at hindi malayo yung location. Minsan tumataas pa to kung halimbawa yung swimming pool ay komplikado at kung yung location mo ay medyo malayo doon sa pagkukuhanan mo ng materyales. Sa ngayon, kinonsider lang muna natin na 50%. So yung total labor cost niya ngayon ay 273,975 pesos sa labor cost kasama na yung excavation at saka disposal. So ngayon, nandito na, kuha na natin yung total budget cost para sa option 1 na skimmer type. So yung total budget cost niya ngayon ay 724,569 pesos. Engineer, ang mahal ng swimming pool mo. Ang liit-liit ng swimming pool, umaabot ng 700,000 pesos. Relax lang kayo. Ipapaliwanag ko sa inyo kung ano yung dahilan. Continue lang muna natin. Kunin natin yung presyo sa bawat option para makompare natin. Tapos malalaman natin kung ano talaga ang dahilan ni mamang kontraktor. Yung nakukuha natin na budget cost na 724,569 pesos, pag dinivide natin yan sa area ng swimming pool na gagawin natin, makukuha na natin yung per square meter. Ang kakalabasan niyan ay 30,190 pesos. So yun ngayon yung presyo na per square meter sa skimmer type base doon sa option 1. Engineer, ang mahal nga talaga ng swimming pool mo. Akala ko ba 20,000 to 30,000 pesos lang? Relax lang kayo. Hindi pa tayo tapos. Ituloy muna natin yung option 2.
Yung option 2, gumamit nga tayo ng steel matting. Hindi na tayo gumamit ng formwork. Ang total material cost naman yan ay 416,703 pesos. Medyo bumaba siya, no? Kasi hindi nga tayo gumamit ng water stopper, hindi tayo gumamit ng plywood. At yung labor cost naman niya ngayon, mga kaninyero, ay 257,029 pesos. Ang total budget cost naman sa option na to ay 673,732 pesos. Medyo mababa siya. Pag dinivide naman natin sa 24, kakalabasan naman niya ay 28,072 pesos per square meter sa ganitong option. So medyo mura-mura siya, no? Ituloy natin yung option 3. Yung option 3, medyo mababa yung material cost niya kasi hindi tayo gumamit ng formwork, hindi tayo gumamit ng steel matting, hindi tayo gumamit ng water stopper. Kaya yung presyo niya sa materialis ay 368,787 pesos. Mas mababa siya. Proceed natin yung labor cost tsaka yung equipment. So, ang total labor cost para sa option 3 ay 233,071 pesos. Nandyan din yung cost para sa rental ng Shoutcrate na 153,000 pesos. So, yung total budget cost para sa option 3 ay 754,858 pesos. Pag dinivide natin yan sa 24 square meter, ang kakalabasan naman yan ay 31,452 pesos. Engineer, ang mahal talaga ng swimming pool mo. Ganito yan mga kaninyero. Pag ang pinapagawa mong swimming pool ay mababa sa 50 square meter, hindi kukunin ni mamang kontraktor yan ng per square meter kasi malulugi sila. Kumbaga mula 50 square meter pataas, doon pa lang sila magpipresyo ng per square meter. Bigyan ko kayo ng example, kung halimbawa ang pinapagawa mong swimming pool ay 2 meters by 3 meters is equal to 6 square meter. Pag minultiply natin yan ng 20,000 per square meter, ang kakalabasan yan is 120,000 pesos lang. Maglalagay si mamang kontraktor ng filter, maglalagay ng water pump, skimmer, electrical, plumbing, maintenance tsaka yung warranty na ibibigay nila. Lugi sila kung kukunin nila ng per square meter. Kaya yun ang dahilan na itong ginagawa natin ng swimming pool, hindi nila kukunin ng per square meter. Kukunin nila yan, package na. Kumbaga, bulto na. Kagaya na ginawa natin ngayon, pag pinagawa natin kay mamang kontraktor, sigurado ko ang presyo nila dyan, 700,000 plus or 800,000 plus. Kasi kung imumultiply natin yung 24 square meter na ginagawa natin ng swimming pool, sa 20,000 pesos, ang kakalabasan niya ay 480,000 pesos lang. Na-compute na natin kanina, materialis lang yung 400,000 plus. So yun mga kaninyero yung dahilan. I hope nakapagbigay ako sa inyo ng information. Singit ko lang mga kaninyero, kung mahilig kayo sa mga music instrument, kung gusto nyong bumili, nandyan yung FB page ni Drum Kings Trading. At pasupport na lang din sa channel ni Manzano Graphic Studio. Isama nyo na lang si RJ Sebastian Builders para sila ng content, gumagawa sila ng mga sample na mga bahay. At isabay nyo na lang din si Oyo Boink TV. Nagsisimula pa lang siyang maging YouTuber. Engineering yung content niya. Baka in the future makakuha tayo ng information sa kanya. So yun mga kanyero, salamat sa pagbisita. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe to my channel. At saka pahit na lang din ng bell notification below para ma-notify kayo pag may bagong upload next time. Kasi kung hindi nyo i-hit yan o bibill all, every time na mag-upload ako ng bagong video, hindi kayo manonotify. Sayang din. So paano mga kanyero, salamat sa pagbisita. Bye!